Diyos ko po, 234 kilos to. Kung bumagsak to sa paa ko, patay na. Patay na talaga. Ducati ride pala ito. So malabang mga dito sila ni Miko Moto. So kung ako mag-a-advise, ano ang magandang kukuning first bike? I would be honest mga ngayon, dyan na yung papasok yung disiplina, di ba? Didisiplinahin mo na ngayon ang sarili mo na dapat huwag mo ring abusuhin at alamin mo rin ang limitasyon mo pagdating sa mga motor. Solid sarap. Lomi Gaming, Lechon Lomi, 130 pesos. Yo, what's up mga katodo, magandang umaga. So, andito na tayo sa ating official first breakfast ride, I should say, sa ating ngayong 2024. So, andito na tayo ngayon sa main road kasi bilang respeto na rin dun sa ating lugar. At syempre mga kapitbahay tulog pa. It's anong oras na ba? It's 6:14 ng umaga, Sunday morning. So dito na tayo nagpa-preheat. Ginawa ko lang yung technique na natutunan ko sa panonood din ng YouTube, na pwede namang ipaandar ang motor hanggat hindi mo lang i-rev. As far as dun sa mga pinanood ko, mukhang okay lang din naman. So yun lang yung ginawa natin. In-start na natin agad sa bahay, and then dire-diretso na tayo dito sa main road. So preheat lang. Punta tayong Batangas today with our friends. At group ride ulit. At alam niyo na, may iwan na naman tayo sa group ride na ito. Alrighty. And alright, let's go. Woo! Oh, nice oh. It is a Sunday morning. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag sa atong mga subscriber diha sa Mindanao. Magandang umaga naman sa ating mga subscriber dito sa Metro Manila. At sa ating mga subscriber sa buong mundo, alam ko may mga OFW tayo na subscriber. Shout out sa inyong lahat, guys. So basically, sasama natin kayo ngayon sa ating first long ride. First long ride ngayong taon na to. Pero bago ang lahat, magpapagas muna tayo mga katodo. Mukhang nasobraan ko ata sa bawas mga katodo. Binawasan ko kasi to. Oo nga, lumambot nga ng todo. Ayan ang ating Ninja 1000 SX mga katodo. On a Sunday morning. Medyo natambak siya, pero all goods pa rin naman. Oo nga, medyo flat. Pinagagawa natin, sumobra naman ata sa pagbawas. Tingnan natin yung kalokohan ko ngayon, kung ilan yung hangin yan. 16! Sus! Kaya pala lumalaban sa akin yung manibela. Sana yun? Oh my gosh! Muntik na. Thank you. Muntikan pa tayo dun guys Near drop experience yun First time. Ay, wala na, late na tayo. Call time natin is 6:30, 6:27 na.
Grabe yun guys. Ay, sumakit yung braso ko bigla dun ah. Buti hawak ko ng dalawang kamay. Oh my God. Diyos ko po, 234 kilos to. Kung bumagsak to sa paa ko, patay na. Patay na talaga. .6:31 late. Ay, dito na kaya sila? Ay. Oh guys, galawang ewan yung ginawa natin ngayon. Sorry mga katodo ha, naghabol kasi tayo guys, naghabol tayo. Daming mga magra-ride ngayon no. Okay guys, so waiting game muna tayo. So kamuntik na tayong matumba, pero all goods pa rin naman, sumakit lang tong kanang kamay natin. Pero all good, so I'll see you guys in a bit. Hanapin ko lang ating mga tropa. Alright, this is us, girls and boys. Roll out na kami, ang dami mga nandito. Shout out dito guys, grabe, mga naka Ducati, Triumph. May nakakawasaki na dilaw, hindi ko alam kung ano yan. Ang ganda ng Ducati na to, Desert X. Okay. Ito naman natin tropa na naka GSX 1000 GT. Ayan oh, alam ko na oh. Basahin ka, basahin ka. Woo! Alright, so Batangas tayo ngayon. Lomi House ata itong pupuntahan namin. First time natin mag-Lomi guys. Matagal na ako dito sa Metro Manila, pero hindi ako masyado kasi mahilig mag-Lomi. Actually, hindi dapat kami matutuloy ngayon mga katodo, kasi nag-share kasi ako dito kay tropa na yun nga, ng mga nakaraang linggong mga pinagdaanan natin no, nung namatay si Papa. Sinare ko sa kanya at nag-set up siya ng ride. Ngayon, sinare ko sa kanya. Siguro hindi ko na isabi ng maayos na kailangan ko tong ride na to para makapag-unwind kahit papaano. So ika-cancel niya dapat. Sabi ko ituloy namin, kaya ito kami ngayon. Grabe, sobrang dami nagmumotor ngayon mga katodo. Nakakatuwa. Marami tayong mga tropa sa daan. So yung kaninang nangyari, kaya tayo nagpahangin mga katodo. Kagahapon kasi, huwag niyo akong gagayahin kasi parang before ko to in-stock ng mga isang linggo,
pinahanginan ko to na nasa tamang PSI. So ang harapan is 36, ang likod is 42. Para kasi in-expect ko na after how many days magbabawas naman yan ng hangin kasi nga hindi naman natin laging ginagamit. Ang ginawa ko kahapon, di binawasan ko ng hangin. Wala tayong tire pressure na measurement ba. So tinansya-tansya ko lang. Yun ang mali. Wag nyong gagayahin mga katodo. Kailangan meron kayong kasi alam ko naman na pag nagra-ride, especially kung ikaw lang mag-isa, para mas malakas-lakas yung grip ng gulong, kailangan babaan ng tire pressure, no? Tapos ngayon, ang nangyari, nasa 16 na lang yung harapan. So nagulat ako kasi kanina paglabas ng bahay, lumalaban tong manibela. And then kada liko ko, kailangan ko mag-counter steer kasi lumalaban siya. Tapos nagulat tayo pagkakita natin 16 na lang yung PSI. Bad trip. Kailangan ko na rin talagang bumili ng pang measure ng tire pressure. Kasi di pwede yung ganun. Delikado yun. And then namahan pa ng malas, muntikan pang malaglag yung bike. Pambihira naman talaga. Ducati ride pala ito. So malapang mga dito sila ni Miko Moto, Ducati vloggers na fina-follow natin. Pogi rin talaga ng tindigan nito guys. So tingnan nyo, naka-Brembo na rin pala to. Pogi. Chill lang to guys. Pero alam nyo mga katodo, this time nakatulog tayo ng malupit. Unlike doon sa nauna nating mga ride, no, na hindi tayo nakatulog ng maayos. Siguro dahil sa excitement, pero this time kasi parang naubos ako eh. Honestly, nung simula nung pumanaw si Papa, nahihirapan ako matulog, di ko alam kung bakit. Mga 1 linggo na mahigit, or simula nung pagpanaw niya, since January 13, medyo erratic na yung tulog ko. Ang pinakamalala ko was last Friday, hindi talaga ako nakatulog. Medyo nag-shutdown tayo ng Saturday, kagabi actually. Alas 6 pa lang, wala na. And then nagising tayo ng alas 4:30 na agad. Yun na yung gising natin. Tignan nyo guys, ang ganda ng sikat ng araw. Yeeha! Tsaka malamig din ngayon mga katodo. Sobrang lamig, no? Ang sarap lang kasi din mag-ride mga katodo, para talaga i-clear out yung isip mo ba. Kahanap ka ng kaliwanagan sa mga bagay-bagay, at the same time sa sobrang dami mga iniisip mo. Tayo grown-ups, di ba? May trabaho, may iniisip natin, trabaho, pamilya, sarili mo. So ewan ko ba, pag nag-compound kasi mahihit ka na lang at one point. Alright, so speaking of pagmumotor mga katodo, ngayon 2024, kung nagbabalak ka na kumuha ng motor, kumbaga kung yung passion mo talaga nasa pagmumotor, di ba? Isang malaking bagay yan na para sa akin kasi para siyang therapy eh. Para sa akin isa siyang malaking therapy. Kung mahilig ka sa dalawang gulong, ito na ang tamang taon para kumuha ka na ng motor, di ba? Siyempre with the fact na nakakalabas lang ng mga maraming bagong modelo ng motor, ito na yung mga tamang panahon na kumuha ka ng big bike. And of course, ang isang malaking question dyan, ano ang magandang big bike? Na isang napakamabigat na question yan. Kasi marami mga nagsasabing start on a small cc. May mga nagsasabi namang huwag ka mag-start sa small cc. Ako na lang magbibigay ng sarili kong opinion, no, mga katodo. Ako kasi, para sa mga hindi pa nakakaalam, galing tayo sa lower cc na motor.
Galing tayo to be exact sa scooter actually. From 125, nag-move up tayo sa 1000cc. Marami kasi akong kinonsider mga katodo. Una nga, para sa mga bago lang, no? Para sa mga hindi pa or sa bago lang sa ating channel, ang kinonsider ko talaga is yung edad natin. Feeling ko ng mga panahon na yun hindi na tayo pwede sa mga sport bike, no? Feeling ko hindi ko nakakayanin yung mga sport bikes. So kaya bumigla tayo sa 1000cc. Pero itong 1000cc na bike na to mga katodo, sports touring siya. So ang akala ko, no, honestly, ang akala ko mabait to. Kaya sabi ko, ito na siguro yung pang bike na para sa akin, kasi mabait naman siya, considering nga na sports touring siya. Nung nasa atin alang niya, hindi rin pa yung touring DNA niya, siguro mga nasa 15-10%, ganun lang. Actually, kung tutusin, ang touring capability nito ay nagbase lang somehow sa handlebar niya. So kung bababaan mo yung handlebar nito, ayan kung makikita nyo guys, naka mga 2.5 inch ata itong nakaakyat, no, or naka-elevate. So kung bababaan mo yan, magiging sport bike na siya. Nandito na yung handlebar niyan. Agaya no, medyo nakasubsub na siya, no. So I understand, ang horsepower nito, if I'm not mistaken, is 142 horsepower, which is the same horsepower ng Z1000 na naked version. Sport naked yon, no. And then ang newton meter torque, or ang torque nito, is 111 newton meter, which is the same din sa Ninja or sa Z1000 na sport naked. So talagang kung i-analyze natin ba, no, talagang ang sport DNA nito talagang mas prominente kaysa sa touring DNA niya. So kumbaga, ito lang yung pinagkaiba niya sa Ninja or sa Z1000, pero the same halos yung specs nila. So nung kinuha ko to, sabi ko, ito kasi mabait-bait ito. Nung ako na yung nagmamayari, hindi naman pala siya masyadong mabait. So para pa rin ako naka superbike. Yung position lang talaga nito is different. Hindi siya naka-attack position. Pati yung ating foot peg, hindi siya naka-arrow na position. So para siyang naka semi L or semi ganyan, no? Semi Bisaya kasi semi, bahala na yan, basta-basta nakaganon. Yun ang pinagkaiba, handlebar tsaka yun. Pero in the entirety of the bike, almost the same sa sport naked ng Kawasaki. So ako rin mismo, nabigla ako. May comfortability, pero ayun nga, may DNA pa rin siya talaga ng superbike. Alam mo yun, mabait naman yung kukunin kong bike. Kaya okay lang na tumulan from 125 to 1000cc. Ngayon, na mayroon na tayo na ito, doon ko napatunayan na kayang-kaya pa rin pala natin yung sport bike. Yung sport bike na, yung positioning, doon na lang tayo mag-a-adjust sa positioning. Pero sa power, medyo kinakaya na natin. So nasanay na tayo, in other words. So kung ako mag-a-advise, ano ang magandang kukuning first bike? I would be honest mga katodo, it's really up to you. Kasi ako from a small cc to 1000cc, although yun nga, hindi naman na ako bago sa mga manual na motor. Kumbaga, nasa determinasyon mo na rin naman yan. Unang-una sa lahat, get the dream bike that you want. Kasi ikaw, gagawin mo naman lahat ng paraan para makapag-cope ka sa bike na gusto mo, di ba? And then pangalawa, kailangan nasa budget mo din. Kumbaga pasok din sa budget mo.
Huwag mo namang pwersahin na to the point na mawawalan ka na rin naman ng budget para sa sarili mo. Hindi rin naman maganda yon. Kumbaga, yung adaptability, yung kapabilidad nating tao na mag-adapt sa mga bagay, i-ma-apply mo naman kung anong bike yung binili mo. So don't hesitate. Ngayon, dyan na yung papasok yung disiplina, di ba? Didisiplinahin mo na ngayon ang sarili mo na dapat huwag mo ring abusuhin at alamin mo rin ang limitasyon mo pagdating sa mga motor. Kasi kung sabihin natin bumili ka ng 1000cc and then wala ka masyadong experience, eh talagang kailangan mo maghinay-hinay. Alamin mo yung kapabilidad mo, alamin mo yung limitasyon mo para hindi mo maabuso rin mismo yung bike. Kasi kung ikaw mismo wala ka sa disiplina, talagang magiging isang malaking problema yon, mga katodo. Kasi ikamamatay mo sarili mo mismo, i-didisiplinahin mo kasi ikaw ang magdidikta sa bike eh. Oo na, kompleto nga yan sa mga technology na kapag mag-skid, may traction control, may mga quick shifter and all. Pero ikaw pa rin na magdadala ng bike. Kung ikaw mismo abusado ka, ganun ang kahihinatnan mo, kamamatay mo talaga. Hindi lang naman yun kung naka 1000cc ka, kahit naka 400cc ka, kung wala kang disiplina at hindi mo alam ang limitasyon mo sa isang bagay or sa motor, eh talagang ipapahama ka pa rin ang motor mo kahit pa lower cc yan. So for me, kunin mo ang gusto mong, ang dream bike mo, pag-aralan mong mabuti, ayun lang yun. Pag-aralan mo kung ano ang horsepower neto, ano ang torque neto. Kumbaga, know what you expect. Kumbaga, alamin mo bago ka bumili na anong mga dapat i-expect mo sa bike na yon. Kasi ini-expect mo na ganito talaga kalakas ang torque neto, di ba? Kaya guys, I suggest, eto na yon. Kumuha ka na ngayong taon. Kaya ng budget mo, prepared na rin yung sarili mo, eh kumuha ka na ng bago mong bike at enjoy mo yung mga ganito, di ba? Makakapag-isip ka, makakawala ka, di ba, yung peace na dinudulot na itong gantong klaseng mga lugar na napupuntahan natin, eh ba? Yee! Look at that! Harap ng sikat ng araw. Okay guys, andito na ata kami. Ito na nga. Sarado pa. Pag maliit ka, lugi ka. Solid oh. Oh, sarap. Lomi Gaming, lechon lomi, 130 pesos. Sheesh. Batok oh. Sarap ulit yun. Kamatay yung liver pre, sarap. Alright, so tapos na mga katodos. Solid tong kainan na to. AA Slomi. Napakasarap. Inulan pa tayo ng very light. Busog na busog tayo mga katodo. Ay, daghang salamat sa inyo guys ha. Daghang salamat sa inyo Bisaya ta guys. Daghang salamat sa inyo lahat mga katodo. Maraming salamat sa pagsama sa atin for today's video.
At isa-shoutout ko nga pala si Jazz at si Roger na nag-subscribe sa atin. Thank you para sa ating mga bagong subscriber. Thank you sa inyo sa pagsuporta. Naway mag-enjoy kayo sa ating channel. So once again, thank you so much guys sa inyong pagsama today sa ating short long ride. And please don't forget mga katodo to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel, Todomo TV. Meron din tayo sa Facebook at Todomo TV, TikTok at Todomo TV. Alright, so hanggang dito na lang. Kita-kita sa susunod na video mga katodo. Tandaan, sa lahat ng mga pangarap natin, sipagan natin, kilusin natin, at itodo natin. Peace out mga katodo. Woo!